Pagbaha sa ilang lugar sa Dagupan City, bunsod ng high tide, nararanasan sa gitna ng tag-init. Nagka-alerto Russell Simorio. Binaha ang ilang pangunahing kalsada sa Dagupan City dahil sa high tide na sinabayan ng pag-ulan, gaya sa intersection ng Arellano Street, MH Del Pilar at AB Fernandez Avenue. Pero mabilis ding humupa ang baha. Malaking tulong din yan pag mayroon tayong background kasi yung primary purpose kasi nun, i-clear niya yung draining system natin. Sa barangay Bunuan Giset, naghahanda na ang mga residente sa pagpasok ng tag-ulan. Inunang nilinis ang mga baradong kanal. Kasi yung baha, aabot sa bahay namin, apaw. Kasi barado yan, hindi makaangat ka agad doon sa labas. Linis talaga. Ginawa din sa amin, hindi kami mababaha. Samantala, naranasan ang malakas na ulan kaninang madaling araw sa ilang bahagi ng Ilocos Sur. Tumagal ito ng 30 minuto. May namuong tubig baha pero agad ding humupa. Naitala na rin ang pagtaas ng antas ng mga dam sa Hilaga at gitnang Luzon dahil sa mga naranasang pag-ulan, gaya ng San Roque Dam sa Pangasinan. Mula sa 230.56 meters above sea level kahapon, tumaas ito sa 230.74 meters above sea level ngayong araw. Asahan po natin yung mga reservoir ng mga dam natin na nakakaroon ng medyo pagtaas ng yung inflow na tinatawag natin. Yung inflow ng reservoir natin dito sa Benguet at dito sa Pangasinan. Ayon sa Pag-asa, nararanasan na sa bansa ang transition period sa pagpasok ng tag-ulan. Lumakas na rin ang habagat na siyang nagdadala ng mga ulan sa malaking bahagi ng Luzon. Kasama si Wilson C. Russell Simorio, 1 North Central Luzon.